Oh, huwag kang kukuha dyan. Eto, kuha. Yan. Dito.
Uy, late kami. Dum da dum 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 da dum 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 da dum dum day. Secret day.
Bangis pala ni ano eh. Si Sarah nangingi ng 5 million. Ay confidential funds. So hindi malalaman ng taong bayan kung saan gagamitin yung pera. Ang bangis nito. Kabilang sa mga paggagamitan daw ng confidential funds ang mga peace building, Million Trees Program, pagbabago at advocacy sa sunod na lang sa mga niveles bilang sa agency nagsasagawa ng sa Ako pala yung inulit tayo tignan.
Good morning, good morning. Wala. Salamat Bella.
Yes, ma'am. Nag-work. Surveyor. Yun yung company namin. Yung lang ma'am. Hindi na lugog. Ika. Nagataw na ka. Nakasugay na ako. Oh. Yung ba mo tinundan? Matutod ka? Ngayon sabi nila, yung siya ka dito, yung pati. Alam mo libas ang gamit yun? Libas na yung labas. Hindi na ako.
Saan lahat ko na ako? Kasi bakit may pwesto kong malalam? Ano ba? Itong bahay, boss. Itong... Sabagay yung dari... Marjami. Malalam ka rin eh. Kahit ang bakot na. Bakit ang napapunta kayo ang bakot kayo? Ang balik? Uy, yung salit-salit kasi yung gaya, yung bakot. Ay, yung tambak ko ba? At yung pag-portion na malalam. Wax scratch. Scratch dito. Wax that dito. Para balo ko kung nuka rin kami pwede munang mamakot. Kaya mo naman ito, boss. Ito pa rin yung tambak na yapalit ko. Mark Yabot na eh. Mark Yabot. Yung lorita mo kasing sinodway, makapakadyan niya yun. Wala makapakadyan niya yun. Ne? Oo. Mark Yabot na eh. Kaya niya tingnan bala mo pala eh. Diba? Oo. Gusto yan? Opo. Mark Yabot. Mark Yabot. Bigyan tayo ng munang Mark Yabot. Opo. Okay. Staka. Ito pang uling dating layout. Patinig. Opo. Inibayo lang ang din. Ina-expect ko malalam yun eh. Diba? Kulang niya patambak. So, yung layout yun, siya lalam. Siya lalam. Yung gini, siya babo ata yung gini. Babo ba? So, yung part tayo yun eh. Ini siya babo. Siya lalim yun ba? Lalam na naman eh. Eh, kung bakit na ba? Bigla mong kinahin mo siya. So, siya lalam na Oo, yun eh. pero malapit. Hindi ta kaya mo tambak. Dito kayo eh. At yun yung bakal ng bubang ano. Portion din. Mayagit niya. Yun eh. Mata siya yun eh. Oo, okay. Kasi makatambak yun yung bali. Ini, mata siya yun eh. Nagandang bakal ba rin naman siya? Mm. Ang ating poste. Yun yung gini. Narinig. Manggahan na rin din ang mga kain. Puno ko rin ng pubugan. Ay, wa, ito yung tama pala binilibutan. Wow. Yan o, siya baboy lalam. Lalo. Ay, bago. Kata mong Hindi mo hindi na pa siya may kain. Hindi na pa siya may gugu. Hindi na pa siya may gugu mo yung pagkakumbaga mo. So may pasobra yung kubo. Wow. Kubo tamo. Wow. Kumbaga pinabalatambak pag yan. Ano lagi okay mo? Anong problema ito? Ini gini. Baboy lalam. Baboy man. Na babo. Natin ko ba binili kayo eh? Hala. Hindi na yung metong yun. Sabi yan. Ini, baboy lalam. Baboy yun. Babo. Baboy. So pati niya tambakin eh. Ini. Bigla lang yung pag-yan. Di pa rin yung hindi nakatambak ko. Ini. Bakod yan. Sige. Babo na ini. Ting tambak wala. Atin yan. So at sige babo. Hindi na naman tayo. Hinan niya yung bugyan. Pero makabakod ka rin eh. Sabi ng Chiquito eh. Oo, makabakad yun. Ano yung difference ng 70? 60? Pero hindi pa rin siya, Jake. Alam mo eh. Yung 60-70 na sabi ng anak ko. May balo? Kung ka rin ka? Ali, wala ko siyang kahit niya may pala sumangkot yung wala akong pantalon mo. Ang ganito. Ikit mo lang ang daring buo. Balog yung pala yung ganyan. Yung ganduro na lang. So kung sabihan ko ka rin lang mamakot lagi yan eh, pwede na eh. Anong problema kasi yung tinatambak na eh. Ne. Lang yung ganyan lang. Ini pwede pa munin na eh. Yan, pwede. Pero ini alin na eh. Ini pa dagdag niya pang tambak na eh. At ikaw yung din yung caution tape. Coach and take na ako. Bakal coach and take. Matas na ng bakal yun. Nakatas na naman. Basta talawit ang mga yan, akin kayo agad ha? Puta, Lalo talaga ito sa panahon ng plan. Mahal lang yung balik, mag-isa na kitang bubo. ay malapit akong tubo. Malapit yan, malapit ko. Maligas. So yung mga peso ng kubo namin natas siya masyado. Yung nagpasta ang mga 1 liter. Maligas o 3 migas. Ah, palagol na.
Baka na ano itang gigulot, reklamo? Hindi naman, gano'n lang magtutupo, gano'n lang pang na. Ano ka, gigulot? Oo. Nino, kung Bicol Boys. Wala dati minuna na kami nilulugar kasi tingnan ng bakas sakit. Hindi, masara ako, tapos tinawag namin si Boss. Yun. Tapos kumuha muna kami ng bakas. Tingnan ng bakas sakit. Yung kilog, hindi yung kanino rin. Ba? Kapasyalan rin pala, hanggang naman yun. Ha? Kapasyalan rin pala yung lote, hanggang wala na ulo. Alin pang bagya lang. Nino, yung Bicol? Balo na nung ating lilubola. Pwede yung box na naman sa kanya. Roll yun yun eh. Paki-roll yun yun. Patuloy ba? Mama, hello. Yes. No problem. Ano, nagtidyas ka na yun, ito no problem. Kumusta? Wow. Mama. Hello? Hello? Wow. Wow. Baka topo yan. Kung topo survey yan, ay kung relocation survey, definitely mababa. Yung topo kasi mababa eh. Wow. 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 Nalagig na mali ko na rin sa tabla. Pelikula. Ay, kaya naman sila natin. Yung pwede ka pa rin sa akin.
Lagi na. Oh, ang dapat mo ko. Deposit ako. Kamusta na ako? Nakilap tayo. Ako ba ito? Ano ba yan? May pangalan mo sa lesson? One time, right? Ano ba ka na? Take no time there. Lupa. Itong bokis pa yan, ikaw mo ngayon ka rin? Ay, hindi ko ngayon bedding. Sobrang talo pa sila dito. Kasi may Kapila ko talaga dito. yung gold na lang po. Ay, yan. Tapos ang sweet. Ako. Oh, ay nakapamag soft drinks. Gin, sabi na kayo gin, gin, gin. Gin? Gin. Anong gin? Gin kaya mo gin. Oh, sige lang din. Mas maka-dehydrate lang yung anak. Dito. Ikaw siyempre yung parlor po. I? Parlor. Oh. Kaya niyo ako nang titira nito ng 5 tones. Oh. Pedro, ay ano? Flores. Masusunod. PG? Ako ay nagtitira. Ang Flores ang subdivide ako ko. Ay, hindi mo ulit ang blueprint na kun. Kaya sabi ko pa cancel mo eh. Oo, kapakansel na ako. Kapakansel na ako. Tapos dapat ikatama mo pa cancel para kapila at address niya mo eh. Hindi, kung sabi, itong gewata ka ng edit dito. Ah, itang gewata mo, eh pa man approve ito. Yung ba na, may edit dito. Kung plano.